sa printer natin. So ano yung gagawin natin pag nagkaroon ng paper jam? Welcome back dito sa channel natin. So ngayon, ito troubleshoot natin yung Epson 3110. Okay. So check natin kung ano yung error na makita natin. Uy. So yun guys, oh, nakikita nyo may blinking siya. Nagbi-blink yung power indicator niya plus yung ink and paper indicator. So check natin. Unang check natin dito guys yung silong. Alright, ayan. So nakita nyo meron palang nakaipit dito na papel. So ibig sabihin merong paper jam na nangyari doon sa printer natin. So ano yung gagawin natin pag nagkaroon ng paper jam? Ayan. So labas natin, kunin natin yung papel. Dahan-dahan, no? Huwag niyong bibiglain guys kasi pwedeng maiwan doon yung papel at hindi na siya matatanggal. So tanggalin natin ang dahan-dahan, no? Huwag nating bibiglain kasi may iwan. Ayun, may iwan nga. So yun. Ito yung nakuha nating paper jam. Oh. Ayan, oh. Piprint pa siya ng module. So try natin guys kung nasolve na natin yung problem niya. No? Close lang natin. Turn off lang natin yung printer. Printer natin Epson 3110 L3110. So na turn off ko na siya. Try natin i-on ulit. Ayun. So nakita nyo naman, yung power indicator niya, nag-stable na siya, no? Nag-stabilize na siya. So ang gagawin natin para ma-verify natin gumagana yung printing natin at na-solve na yung paper jam, try natin mag-photocopy. Ayan, no? Yun. So nakita natin, no? Nag-print na siya ulit. Kaya lang, ayan, kasi colored yung pinindot ko kaya medyo ganito yung kulay niya. So yun, nasolve na natin yung problem natin with regards to paper jam. So see you on next video.